No, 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 no. Mamarinate natin ng 30 minutes. Ayun. Tapusin lang natin. $346 later. Five minutes later. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Jerlyn TV. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And please click the notification bell para updated po kayo sa lahat ng aking bagong upload video. Kumusta na kayo mga best friend? Ito, nag-prepare na naman ako ng spicy whole chicken. 1.1 siya kilograms. I-challenge myself kung kaya kong ubusin to. Then, syempre, hindi mawala yung favorite coffee. Oh my God! Wow! I'm a Filipino. I love eating. Kain tayo mga best friend. May sausahan tayo, ketchup, tomato, chili. Mainit pa. Kain po tayo mga best friend. Sarap mga best friend, spicy.
Sarap mga best friend. Sorry mga best friend. The best. Oh, no, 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 no. मुझे बड़ा
Lord. So, yun mga best friend, maraming salamat naman sa inyong pagsama sa akin. Yun, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe and click nyo naman po yung notification bell para updated po kasi lahat ng aking bagong upload video. Di ko na naman alam kung paano ko tatapos ng aking vlog. Kung may comment po kayo, may suggestion po kayo, please comment below and then pag-usapan po natin. Yun, hanggang na lamang po. Maraming salamat!